Hi guys, bago tang ligo karon, hunja. Mao dyan yung nagamagligo, magpahumot jud ko. Ay man yang naandan. Man yang sudan karon. Nilagang talong, ginamos og sardinas kay dinalian na kay udto na, wala na ko magluto. Hi guys, good afternoon and welcome back to my channel. For today's video guys, ang i-share ninyo nga. One, dugay ko nakamata. Kay ngano si Doktora Manggod ko gi andaran gabi hinja. Amo silang gibantad dyan, so ang nahitabo nagilis-ilis mi o bantay na tidig na. So karon late na jud ko naka bakod kay lagi gamay tug. Hinja sa tidig na kuan pa tug pa. Kani ang pamahaw ron kuan na ni siya brands. Kunto naman. Ang nag-ulmi ba kay aginang mo nagpanik sa atak si doktora. Ang naradtong ninga sa tidig na nga manghawa. Kay katubitaw guys nga gibalita lagi nga nanapay bag-ong kuan manunuway nga klase sa COVID. Matuni nga sa tidig na nga kuan. Muli na laman mi, diyan atlan na budget nga dito doktora sa banyo kay naligo. Mana po di istorya na tidig na kay gabi lagi. Nga alas 7 ning abot ang uyab dito mis gawa si istorya kay sa tidig na may kuan lagi gabi kanang mo duty. Dito sa tidig na sa kwartong doktora anja. Aga ko ako'y kalibutan dito mis gawa sa gate si di istorya sang uyab. Pagsud na nandito ko sa kwartong doktora, mga ito nga, mo na yung nabtan, kuhan sila. Kuhan na yung sa doktora na andaran na po sa dyan panic attack. Katulad itong buwak guys, ito hanggi istorya niya nga na abi kong malipay. Hanggi ingan nga na nihatag ni dyan ka ng buwak. Kanang murag mini Christmas tree ba, murag sa dyan plastic pero harang gi-describe ba nga mga na kay ugday manghatag ni jaga bikas gawas di siya malipay mga siya mag-girl siya kay basin kuno karon na po na nahitabo nga ug nga nang manghatag ni jaga bikas gawas di siya ganahan kay basin kuno na COVID hadag di siya sa una may nga nagrami ni jaga lipadya siya nang tanawon karon sa daday COVID masuko siya. Adi man ninig masuko basta mura si jag na wag niyong dalhin dito ilagay niyo sa labas nga na itago ninyo Jason Mrs. Bay nga na jawa na lang ako nagsabang hanggisod sa kusina da kay magsaba lagi ko nga na mag-uwi siya basin kunog na ako ni COVID gabal lagi po guys ba nagkuwang ko nag-uwi ko kay narad ko plano nga mahawa na laman mauli ba sa mga muli na ko. Hindi na girl ko kaya sawang kanya pagpananghid nga. May stress siya, umahawa ko. Mahawas ako. Nagdali ako luto kuan. Nilagang talong. Kaya na. Kaya magkain. Nasa tidig na din ang batang pagbakod kay puyat lagi kay doktora. Good morning. Hindi na good morning. Good afternoon. Good afternoon na. Morning pa yun. Hindi na yung morning pag 12. Nilang lang ko. Ginamo sa nilagang talong. Sige na kayo na. Narasa tidig na mapipagbakod. Baka kasi na-stress yun na sabi mo malis na tayo. Di ba sabi mo? Ano kasi si doktora guys, ano tawag dito? Matakutin. Ayate. Takutin. Hindi pa na, doon ako natulog.
Ha? Pinapatulog ako din, hindi ako din matulog. Sabi ko, hindi po ako din matulog. Alam mo, hindi ako. Sinabi nga niya, Ano ka na? Ngayon, pumunta ka na. pumunta ako doon dahil nagtawag siya na ano. Paano kaya yan, te? Pag-alisan na. Parang ako bala ko pa ng mga alis na lang. Ako din. Kasi, ang hirap, naipit tayo. Naipit mo. Sorry guys, nag-usap kami ng ganun. Naipit kami sa sitwasyon. Paano yan? May ano naman daw ito? May bagong virus. Sabi ko, Kaya nga, yun ang sinishare ko na din na ano yun. paano? Sa panic siya doon dahil parang inisip niya kung paano na lang kayo siya kung mag-alisan tayong dalawa. Mag-isip sila. Ano? Ano? Tulog pa. Ay, dalawa pala. Ay naku, sinabi ko yan sa kanya na may nagbigay ng nadismaya. Ay naku, sabi niya, Lagyan mo doon sa salas. wag nga daw ipasok sa bahay. Dito sa ating mesa. Ganun. Wag daw ipasok sa bahay pag may magbigay ganyan. Ayaw kong may magbigay sa akin. Ang galing sa Eric yan? loob. Ha? Well, Oy, Eric. ano yan? Babasahin ko pa may instruction na akala ko nga plastic eh, pero pa totoo pala Ito yun. bang spray yan? Hindi sa akin dito. Parang Ayun na. Pero na ako. Wala na akong naisip na lutuin. Kapon? Oh, bago ako naligo. Oh, 87 ngayon. Diyos ko kahapon. Sabi ko, gawa siguro kakita ko. Kasi ba, nung naglagay ka na ng lugaw na yan, bago pa ako pagkatapos pa ng almusal, nung basta kayo may planong maligo na, takot na ako. Siguro, sa stress yun, kaya nag-160. Kasi bago ako kumain ng pagkaligo ko, 103 na lang kaya akin nag-aalala ngayon na baka mataas, baka 160 na naman after break. Ay, normal naman. 87, oo. Ay, Diyos ko, salamat. Salamat talaga. Salamat sa Diyos na maabain. Salamat, Mamang Mary. Diyos ko, ang ko. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. Hi guys, ngayong gabi. Hindi ka na ko kwarto ni Kuan. Doktora. Hindi. Haba may panood to. Ito guys. Ang among panood to, danang panihapon. Hindi nagluto dahil ko. Among pakit na sang giluto. Guys, naggisa ko sa yuti. Bawa ko sa makawanda na. Basta ginisang sa yuti enja. Napo ko'y paksiw. Manay mong sadaan na tidig na panihapon. Karoon manihapon namin. Manihapon lang paniud to. Guys, manihapon ka. Manihapon nga lang paniud to. Kaya mamalagi ng liit na kunin ka agad ham. Amangaw, mas na. Ang sabag ito. Karoon namang among paniud to, dahil panihapon. Hindi. May kabidyo ko ng karuban. Ang sabah. Hoy! Manihapon ko bunang ati kay Kuan. Kung mga artist na ba, kinahanglan magkuhan ko energy kay makatugog sa Diyo kay Kuan. Mag-request ko pharmacy. Hospital supply sa pharmacy department daghan mo na kinahanglan matugog sa Diyo. Kaya ko sa kwartong doktora. Kuan. Ako
Ako'y maghimay sa Balis Bisaya nga ni. Maghimay ko dyan tambal. Kaya kayo magkakasal. Hindi pa po. Akala ko nag-stay na kayo ng date. Pahiramin niyo ako ng Buddha niyo. Ha? Kung pahiramin niyo ba ako ng Buddha? Hindi ko maintindihan. Kung pahiramin niyo ako ng gaon. Oo, may ikaw dyan. Hindi na ako gusto sa'yo, takay maliit. Ako'y maliit. Ika'y malaki. Malaki kang babae. Sabi din na ang mag-ninjo na ako. Hindi din ang mag-ninjo na ako. Ganitong oras kagabi. Kagulo. Ganitong oras tayo kagabi. Kaguluhan ka ganito oras sa gabi. Ata, this time. Tumawag si Donna, 9:30. Labas ako, kausap ko si Ri. Kagabi, hindi ko alam kung ano may nangyari na pala. Grabe, gamot. Dikura na gana. Walang sambal. Bukas maaga kayo mahingi niyan. Matutulog ako na maaga. Bakit? Maaga kayo kakain ngayon. Bukas, siyempre maaga din kayo ngayon. Thank you. Ay, yung ilaw, patay mo na. Wait lang. Sobra na. Baka kayo gumanda. Guys, ng midnight snack ta. Bita. Kapag midnight, guys. Alas 9 pa lamang. Ang talya. Donut. Salamat guys ang uyab. Na may palitani. Matugog sa duron guys kay kuan. Ugma. Ay posisyon di. Wala. Basig sa Diyos, doktor ang mga doon pagkaon, kinangan ko makatugog ko. Hello. Ano naman ka? Anong ikaw ang naging mong donut? Thank you. Thank you. Love you. Matugog sa dyo karon. Nagamandan eh. Mahigan ako kay Mutsatra ko. Bye-bye. Love you. Hindi ko na switch ang uyab. Nga ni magod ni guys, kamog na may mga uyab. Siyempre, dyo pong pakitan sa idyong sa mo, dyo pong swayon, di pa yung pakit ranin dyo labing mo, ara mong kabutan, siyempre.
Hindi po nang suwad yun yung mga uyab, bugin sa ilang reaksyon, hindi silang pakitaasin yung pagkamaldita. Ano mamaila, ang laking interesado ni Mugdi kay Mugdi sila makantos, di sila masantos. Kain na eh. Wala lang po. Do not eat. Donate. Bitaw guys, di po ko yung grabe sa kong kap. Ars ang uyab. Atong gitudo gapon. Ang tagang reaction. Kamera ko po yung nakahibaw na mong luhag. Sweet ba mi? Bitaw guys. Aragay itong gibinaangan.